Hello guys, nanapod tayo mangga guys. Dili na ito, hiwao na ito na siyang kitkiton. Ayun guys, may mangga at saka bagoong. Nakain na naman tayo guys. Tamang-tama, hindi ako busog. Kaya magmumukbang tayo ng mangga. Ayan guys. Itong ibaong hinog na siya kasi nung isang araw ko pa ito siya nakuha. Tapos walang ganang kumain. Ngayon lang nagkakaganang kain. Ito yung bagoong natin guys. Kitkiton. Sarap. Sarap ng bagoong ang naanghal siya. Chili oil. Ano pang chili oil? Kain ka. Pag nagutom ako, mangga na lang yung kinakain ko. Mabusan ako ng stock na pagkain. May stock yan. Masarap pa nang natingatin kaysa YYM. Takpan natin yung noo natin masyadong malaki. Day, Carmela, oh. Ang paborito mo. Ako. Tapos natin itong tanggalin yung ipin natin kakakaan. Sarap. Kahit wala siyang bagoong. Ang lasa niya damis. Ano ba? Simot. Ito. Ginog na siya. Tamis. Ang Indian mango guys. Ang pangit niya pag ang pangit pag hinog sa puno. Kasi pag hiwa mo parang may uod sa gitna. Parang lamog na din sa gitna.
Kaya ang hinog dito, hindi ako kumakain. Hinog sa puno. Ito kasi hinog to nung ano. Nung isang araw ko pa ito kinuha. Tapos, nahinugan na lang. Pero pag hinog sa puno, pangit siya. Sarap. 3. Ito pa, oh, malambot. Wala magawa. May tumatawag. Nahulog ba? Hindi ko nasalo. Four. Ito naman. Ito masarap. Malutong. Sobrang sip-sip. Two, 4, 5, 6. Pang 6. Lambot. Hinog na siya. At yun lang guys. Thank you for watching. Thank you for watching guys. Bye-bye. Grabing takaw ko.
Bye!